Samantala, muling ipinaalala po ni Police Brigadier General Dindo Reyes, ang Regional Director po ng Police Region 1, ang sagradong tungkulin po ng mga pulis kaugnay sa responsableng paggamit ng baril na ipinagkaloob sa kanila ng Estado. Ayon po kay Reyes, ang baril ay gamit para sa seguridad, kaligtasan at proteksyon ng mamamayan at hindi para sa pagpapasikat o pansariling aliw. Aniya, ito ay ipinagkatiwala sa kanila bilang bahagi ng tungkulin na magpatupad ng batas at magbigay ng proteksyon sa publiko. Ang maling paggamit umano ng armas ay hindi lamang naglalagay sa panganib ng buhay ng tao, kundi nagdudulot din ng kahihiyan at pagkasira ng dangal ng kanilang institusyon. Dagdag pa niya, ang disiplina sa hanay ng kapulisan ng susi upang maipamalas ang kanilang tunay na gampanin bilang mga alagad ng batasa. Kaya't sino mang mapapatunayan umano na mag-aabuso o lalabag sa tamang paggamit ng baril ay mahigpit na papatawan ng kukulang administratibo at legal na aksyon. Ang payag ay bahagi pa din ng patuloy na panawagan ng PRO1 para sa mas mahigpit na disiplina at pananagutan sa loob ng hanay ng kapulisan kasabay ng layunin na masiguro ang tiwala at respeto ng publiko. IFM News. IFM News. IFM News.